Ito na ang sitwasyon sa bayan ng Masantol matapos ang nasa isang linggong walang puknat na buhos ng ulan dala ng habagat. Lubog na sa tubig ang karamihan sa mga bahay. Maging ang talyer na ito ni Mang Bakjun sa barangay San Nicolas hindi nakaligtas. Subalit sa kabila ng kalunos-lunos na sitwasyon, pinili niya pa rin magtrabaho. May binubuhay na pamilya, kailangan kumayod. Kanya kahit pa, pagka meron pumasok ng trabaho, kailangan gawin, kailangan kumita. Si LV Sunga, bagamat 3 beses nang nagpataas ng bahay ay tila tinanggap na ang kanilang kapalaran na hindi na mawawala ang baha sa kanilang lugar. Sana yung mga daan, alam mo naman, paputol-putol lang yari. Kanya yan, no? Tignan mo. Taon-taon dyan, ganyan. Dahil binalot na ng baha at sinabayan pa ng high tide ang 26 na barangay ng Masantol, idineklara na ang state of calamity rito. Ayon kay Mayor Danilo Ginto, kahit na tumila pa ang ulan ay hinanda pa rin nila ang 3 evacuation centers dahil sa posibilidad ng pagbaba ng tubig mula sa ibang bayan. 3 pong eskwela na bubuksan natin temporary. Yung pong Sagrada, yung pong Bebeanak na school at saka po yung Malawli. Kung sakasakali po nagtuloy-tuloy po yung ulan kahit sa 2 araw, siguro po yung mga talagang lubog, pipilitin na namin doon muna sila. Nakahanda na rin ang 5,000 grocery food packs na ipamamahagi sa mga residente. Kahit papaano po, may abot po kami ng pagkain na una pong napag-usapan ngayong meeting, yung pong bigas na 5 kilos muna ibibigay namin, isang pack para po kahit mga 2 araw po, meron po silang inasang makakain po sa kanilang pamamahay. Sa ginanap na disaster meeting nitong linggo, muling napag-usapan ng dredging o paghuhukay sa mga ilog at konstruksyon ng check gate upang magkaroon ng solusyon ang dekadang problema sa baha. Propose ko po maglagay po ng flood control tapos check gate dito po sa Sabang Maragol sa dulo po. Target ng lokal na pamahalaan na masimula ng flood mitigation project bago matapos ang taon. Samantala, base sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Pampanga, 87 barangay na ang lubog sa baha. Kabilang na riyan ang ilang bahagi ng Macabebe, Minalin, Santo Tomas, Candaba, Lubao, Bacolor at San Fernando. Rainiel Pawid, CLTV News.